Kain na po. Pray muna daw, Dodge. Kapalib mo muna. O, ikaw mag-pray. Ikaw yung malapit sa show. Ano pa lang kami, lasa kalahati pa lang. Pray lang. Pray lang. Nag-pray pa daw yun. Subo na ako. Ikaw pray na si ano. Nilagay ng supa. Lagay ng toyo. Walang po. Ano? Gutom ka na pero. Hindi, joke lang. Ate Duday dito. Okay. Sige. Sino? Ikaw. Baka masunog ako. Ha? Ikaw na mag-pray. Ikaw na! Marami ko dito ko sa kapila. Pero magbantay ng pagkain. Lord! Huwag mo kasi bantayan. Oy! Hugas ka man. Gugas pa rin ang kamay. Hi! Lalagay na lang sa weekends. Buda na yung magsak. Oo, kasi mahirap buhatin yun. Ang layo pa. Papunta na kasi siya. May charges? Ano? Lord! Ha? Ano po mag-charge doon? Ano mo? Ayun, ano sa usakan? Walang ano doon. Doon pre, gusto ko sa iyo tubig. Ba't yun? Touch, charge yun. Ang sino na lang ba nyo? Oy, kandero na lang daw ba dadalhin? Huwag niyong iiwanan. Charge ko muna. Ikaw ba nagtanggal ba? Kuha si Ate. Ano kasama mo? Ay, ilagay mo na sa rep. Ayaw nila? Bakit? Kumain na kami. Oo, kaya na kayo. Kumain na pala sila. Ikaw? Hindi. Oo, yung ikaw dito eh. Hindi, wala na. Uy, kasama niya. Tawagin mo sila. Uy, akala ko ba magdadasal? Alam mo, dadasal pa. Ano yun, nanay? Amen. Uy, kain na Pachi. kayo. Dito ka. Nasa si ano? O, Dodge. Magpunta ba yun? Ano? Kain po. Walang sasawan dito. Nagawa ba tayo? Huwag na. Ano? Isa. Isa pa dito. Suka, toyo. Walang tinta. Toyo. Dito sa taas. Uy, Di ba dito po sa taas? Matawagin ko pa ba? Uy, ayaw nga kumain daw. Ayaw, kumain na daw sila. Kakain ko na lang po sila. Malaki na sila. Alam mo. Sarap ng ano. Yung ganito mo. Sarap ng ganita. Nasaan na ganun? Wala na. Ito. Di na may ilang gat ng dadalhin mo. Alin? Ito. Ay, wow. Saan ka ba? Ay, naghuhugas. Okay na po yan. Okay na yan, dalawa? Ah. Ito? Dalawa nito? Yung isa po para sa amin lahat. Kaya naman yung isa po. Hoy! Solo. Kasi kapag ito ang dadalhin nyo, mahihirapan kayo. Ang layo ng lalakarin dun. Ay, may kalamansi. 2 oras. Si Ate Duday po. Dalawang lawak. Kung kaya mo ba yung body yan? 2 oras. Wala ko Di ba sa yung Dahil si magkukuhan? Duda. Hindi, nakamutan ka. Ay, dahil pala yung damit. Diyan naman yun. Doon sa kulay puti po. Yun. Thank you very much. Matayin niyo po yung suka. Ba't puro banin sa likod? Pag sa'yo. Ano ba katapos ng tulog mo? Hindi kailangan mag-refill. Hindi talaga sumama sa Janet. Hindi. Pinilit ko si Bon. Si Bon ang hindi natin iniilit na kasama. Bawa siya ito iwan. Binuo, umuwi ka na. So kayo. Uwi na ako. Uwi na to. Uwi na ako. Hindi. Sabi niya nga sa akin, bakit daw nagre-react yung 50-50 sa sama? Hindi niya alam, 99.9 yung sureness ko. Wow. Tingnan niyo yung excitement sa gan. Hindi ba gaya pa tayo alis ng kalaban na. Sabi mo naman, sinasabi ko ni Janet, di daw mga kasama. Kasi pag Masarap yung song. Hindi ba online siya, ano? Ay, ba Ivy? yun? Iba. Tulog. Pinakain na nga nila. Toyo. Pinakain na nila. Nila ate ata. ano dyan na may sagot tayo. Ayaw niya na. Sawa na. Ay, akala ko ba hindi ka tinutoyo? Hindi ano. Sarcasm.